Kamusta mga idol ko? Sold out na naman ang ilan sa mga alaga ko, native chicken. Sulit talaga pagkakitaan ang pag-aalaga ng native chicken mga idol. Itong mga manok ko idol ay naibenta ko ng 185 pesos ang per kilo. Mura diba? Siyempre nakadepende rin yan sa iyong lokasyon. Dito kasi sa lugar ko ang presyo ng native chicken sa bukid ay naglalaro sa 150 pesos hanggang 200 pesos. Ikaw idol, magkano ba ang presyo ng manok dyan sa lugar mo? Comment mo naman. Baka nagtataka kayo mga idol bakit ang mura ng benta ko sa mga alaga ko. May kikitain pa ba ko sa 185 pesos eh ang mahal ng commercial feeds? Sa ganang halaga ay kumita na ako. Dahil hindi naman ako gumagamit ng pure commercial feeds. Kung may tanim kayong kangkong, mulberries, madre de agua o di kaya ay azolla ay napakalaki ng maititipid mo sa patuka. Tamang diskarte lang yan mga idol para makatipid sa patuka. Ayan baby Cleo namin, magbabay ka na sa mga alaga natin nak. Ano kaya sinasabi nitong anak ko sa alaga niya? Pinaselebrin tayo ng idol ko sa kanilang mga alaga. Malaking tulong talaga ang pag-aalaga ng native chicken mga idol. Talagang may kikitain ka. At bago ka kumita, syempre may advantage at disadvantage tayo dyan. Uunahin ko na agad ang disadvantage. Sa native chicken kasi mga idol ay umaabot ng 4 to 7 months bago maabot ang tamang timbang, at kung gagamit ka ng pure feeds ay malulugi ka. Yun lang naman ang nakitaan ko sa pag-aalaga ng native chicken. Dagdag ko na rin mga idol, ang mga sobrang barat na buyer. At ito ang pinaka-advantage sa native mga idol. Sobrang napakatibay sa sakit ng mga ito, at kung malapad ang iyong lupain ay kayang-kaya nito maghanap ng makakain. Ang daming alaga ng idol ko. May mga pabo native at heritage chicken siya. Sa pag-aalaga ng native chicken mga idol ay hindi mo kailangan ng malaking puhunan. Pwede kang mag-umpisa sa apat na inahin at isang tandang. At kahit sapal lang ng nyog o tira-tirang bahaw ay kuntinto na sila. Ang native chicken mga idol ay marunong maghanap o masipag talaga ito umikot-ikot sa bakuran para makahanap ng makakain. Huwag lang sila mapunta sa bakuran ng kapitbahay, baka sila ang makain. Salamat sa suki ko na laging pinapakyaw ang mga native chicken ko. At syempre sobra din akong nagpapasalamat sa mga solid supporters ko at sa mga silent viewers. Hanggang dito na lang mga idol, ingat po at happy farming with heart. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming.